Nakatakdang Itayo ang San Nicolas sa Polytechnic College matapos muling pag-usapan ng TESDA at lokal na pamahalaan ang mahalagang pangangailangan para sa pagbubukas nito. Tinalakay sa pagpupulong ang minimum qualifications para sa mga guro, pagkuha ng Registry of Qualified Applicants at listahan ng mga kursong ilulunsad kabilang ang Food and Beverage Services, Cookery, Bread and Pastry Production, Housekeeping at Events Management. Kabilang din sa plano ang pagbuo ng mga kasunduan sa iba't ibang institusyon para sa OJT at job placement ng mga estudyante, pati na ang pagpapagawa ng karagdagang gusali at silid-aralan bilang paghanda sa target na unang batch ng mga mag-aaral sa 2027. Kasalukuyan ng sinusuri ang lote ng pagtatayuan ng paaralan at pinag-aaralan ng pag-accredit sa mga child development workers para sa National Certificate. IFM News. IFM News. IFM News.